Sabang may sak. Ayun, sabang may sak. Bago Ma! humarap sa hamon ng buhay natin, pamilya ang lakas sa bawat lakad. Kahit mabigat, Para sa tuloy pa rin ang pangarap. sa balikat na Saya at nakawa. luha magkasama. Sa pagbangon, hindi nag-iisa. Dito nagsimula ang kwento namin. Sa simpleng buhay, punong-puno ng damdamin. Pag napupunta ko, kain ko yung nandyan. Maraming pagsubok ang dumarating. Minsan sumusuko na ang damdamin. Pero kapag tila nawawala ang ilaw, may pananampalatayang muling sisilaw. Sto Cristo aming sandigan, Birhen de los Remedios aming tahanan. Sa bawat dasal may kapayapaan, may lakas ang puso para magpatuloy sa laban. Ito ang kwento ng aming buhay, pagmamahal sa pamilya ang gabay. Kahit anong unos ang dumaan, may Diyos na laging pinanghahawakan. Sa bawat araw na kami ay lalaban, may panananalig na hindi kailanman bibitawan. Ito ang na may pusong totoo, Bicolanang Kapampangan para sa inyo. Hindi perpekto ang aming daan, may pagkakamali, may kakulangan. Ngunit sa bawat pagkadapa, may kamay ng langit na umaakay sa amin palagi. Na sa tahanan man o sa biyahe ng buhay, pag-asa ang baon sa bawat araw. Dito namin ibinabahagi ang kwento ng pamilyang marunong magtiwala at magmahal ng buo. Kung ikaw ay napapagod at nag-iisa, makinig ka sa kwento naming payapa. Hindi ka nag-iisa sa laban, may pag-ibig at pananampalatayang handang sumalo sa iyo kailanman. Sa simpleng video at tapat na tinig, hangad namin ay pag-asa.
los remedios, damdam ka kikekekyabos. Iligtas mo kinikabos, kinsablang, tuksuan paro, ibig mo ikekabos.